Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. Alcala, Pangasinan Project mga boss. Part 7. So meron pa po tayong hindi tapos dito. Yung cabinet po doon. So yun na lang po yung babalikan po natin dito. Ipag magkakabit po tayo dyan. So ayan, update ko lang po kayo rito mga boss. So yung ginawa po natin dito, ceiling paint tapos interior paint. Yan po yung ginawa natin. Tapos partition. Tapos mga kisame. So may kisame na po dati ito. Ngayon nire-model po natin. So makikita nyo yan po dun sa part 1 ng video natin. Pati yung ano niya mga boss, yung 3D animation niya, pati yung before niya mga boss, makikita nyo po doon. So ito papakita ko po dito sa may kitchen. Okay, so pinalitan din po natin ito ng ceiling, tapos nagpintura rin po tayo rito. Tapos yung mga lights nito, ayun, ina po natin, tayo rin po nag-supply niyan. Alright, ang ganda na. So yung ibang parte ng video na to, yung ibang parte ng bahay, papakita ko lang sa kabilang video. Kasi mabilis lang po itong video natin. So pasukin natin yung mga kwarto po nito mga boss. Pakita ko po doon. Ito yung sa may balcony. Alright, oh, ganda na. Yung mga kornisa po na ito na kinuha po nila dito, yung nilagay natin yung MLB, tsaka yung 45 na kornisa. So ayan po sila. So ayan muna mga boss. Magandang araw po sa lahat at God bless.